Hi everyone, I'm Robert And I'm Edu, and we are the C plus I Design Studio. Nandito ulit tayo sa job site. It's Wednesday afternoon and tingnan natin yung development ng formworks doon sa taas. Tara! So bago tayo umakyat, ito yung formworks na ginagawa para sa mga beams. So pinapakuan muna po yan ng pinolik board nila para padadaanan ng circular. So eksaktong sukat ng formworks ng beam natin. So dito guys, kailangan lagyan ng forma para pag binuhusan hindi mataas tong portion na to, mas mababa lang siya para hindi papasok yung tubig dito sa portion na to. So ito yung balcony. So kailangan lagyan ng forma doon sa edge ng biga, papaikot. So guys, ito yung second unit, malapit nila matapos sa higan yung bubuhusan natin on Thursday. So ito na lang part na to, dumating na yung mga coco lumber natin na additional. So pinopormahan na lang po yung area na yan. So pag nasa higan na yan, magbabakal na naman tayo dito. Anong haba niyan kuya? Pababa. 60. So ito po, nagpe-prepare tayo para sa mixture ng cement natin. Magko-concrete pouring na po tayo. So ang plan is dito ilalagay yung ating dadating na cement mixer. Mamaya tingnan natin yan kung maabutan natin. So itong part na to, merong toilet facility dito sa baba. In every stall natin merong toilet dito, and then dito sa kabilang stall meron din. So naka-prepare na rin yung ating plumbing dyan, and dito sa taas ang magiging residential part. So pinaplano pa nila yan kung kailangan bang itaas pa yung ceiling dahil may provision na pwede pang itaas ito, lagyan ng mezzanine, depende sa maging decision ng owner natin. Nandun si Architect Manny, yung contractor natin. Chine-check niya lahat ng mga formworks dun kung okay na ba for concrete pouring. Kanina nandun siya, tinitingnan niya yung ilalim para to make sure na pag buhos niyan for tomorrow, maayos na and ready na for concrete pouring. So dito sa site natin meron silang pet. Ito yan ang pet nila dito. Gumigising sa kanila every morning. So yan ang libangan nila dito. Ewan ko kung gagawing tinola to pag nag-lockdown ulit, baka maging tinola. So dito guys, kailangan pa rin nilang kabitan ng rapid clamp kada beam. Ha? After sa kahoy. Hindi nabibigayan kung ang layo mo, mga isang piye na sakong D4. Ya, nice na. Oh, sumobra. Ya, dapat masyado. Sa ganda. Bitaw. Sige na. Pamaya na. Development dito sa taas, tingnan natin yung makikita niya na almost 3/4 na nung unit 2.
ang natatakpan nila, nasasahigan na. So next niyan is magbabakal na. Pero ang inahabol lang natin is hanggang dito kasi ang bubuhusan itong part na to. So hopefully bukas mabuhusan na po ito. Yan. So chine-check na nila yung mga alignment tsaka yung distance dito sa forma natin. Dito naman matatapos na rin yung water line. Yan. Diretso yun hanggang sa baba sa ground floor. So nilalagyan nila ng support na 10mm bar para hindi mo nagagalaw-galaw. Tatanggalin na lang later on yung bar na yan. So ito yung para sa water line natin. Ito yung gripo natin sa toilet dito. Ito drainage. And yun yung sa lavatory. And ayan naman sa water closet. So ginamitan nila ng fusion machine. Ito yung PPR pipes natin. So yung PPR pipes, ito yung ginagamit para sa mga potable water. Para sa inumin. So naka-design talaga siya para sa drinking water. So mas madali na, gaya na nakita niya kanina sa video. Iniinit lang nila tapos kinakabit na yung mga fittings. Paano na kung wala ka, kuya? Mabigat pala yung gadget na yan. Lang naman. Ano, tanggal? Walang hawak talaga. Hindi mo maikabit. Yan ang problema, no? Plancha na mainit yan eh. Tsaka kailangan hindi hilaw yung pagkainit. Hindi didikit masyado. Yan, dapat tunaw na tunaw. Ayos. Parang tableya eh. Sobra sa haba. Madali ba i-cut? Ng i-grinder, madali lang? Pero yung kaputol hindi na nagamit. Wala. So guys, nilalagyan na nila ng concrete block spacer para ma-maintain yung distance ng lahat ng bakal doon sa sahig or formworks. Para pag binuhusan natin, lahat ng mga bakal nakaangat siya. Walang nakalitaw na rebars doon sa ilalim or sa ceiling. Ito naman yung mga ginawa ng steelman natin na spacer para doon sa top bar tsaka bottom bar. So dito nagre-rest yung bakal. So for example, ito. Yan. So naka-rest yung top bar doon. Ito yung bottom bar. Ito yung top bar. So ito yung naging spacer niya. So dito sa part na to, almost tapos na yung sahig dito para sa second unit. Doon sa kabila, the same dito. Ito yung part na to, balcony rito. Pareho dito. So parang replica lang yung plano niya. Ganun din sa kabila. Ginagamitan din nila ng 16mm at saka 12mm na stirrups. So
ang naging diskarte nila doon, kung mapapansin nyo, nauna nila ikabit yung mga top bars, wala ang bottom bars, ihuhuli nila. And ito for formworks naman ng mga biga. So ito yung kinakatayuan ko, yung stair to going down. So ito yung i-retain nila, hindi kasama sa buhos. So after 2 days matapos yung buhos, then ito naman yung susunod nila pag natapos to. Ito yung biga ng balcony guys, and sasahigan pa lang nila. Kung mapapansin nyo, mauna yung sahig, sinahigan muna yung beam, then nilagay yung mga bakal bago natin isasara yung mga sidings ng biga. Ano, patapos na yan kuya? Papuntang panel na lang. Yung sa pababa. Oo. Ito okay na. Ito. Punta na lang panel. Umbran. Ayos. Tama-tama itong hapon. Mamayang hapon, no? Bukas, ano na, bukas na. Oo. Parang masyadong dikit yung bakal sa ano eh. Sa plywood. Oo, nakadikit na. Kailangan lagyan lahat ng ano yan. No? ₱3,000. Fusion welding machine. Hindi magamit ni China. Kasi pag nilagay niya yung fusion, may ano siya, violation. Kaya gumawa siya ng kagaya nun, ng fusion. Pero welding machine lang tawag niya. Una mo na rin pala yung variation. Yung variation ng fixture niya na isang ano na lang, clamp. Apo. Para na ano nila, may mga pwede pang magawa na ma-maximize yung gamit. Tama. Saka Martin. Kaya kayo nagkakita. Ano yung dinadagdag? Pinagagawa ko ng bangko, patungan yan. Nakalusot dyan siya. Patungan yung tulay. Yung 60 ng mga forma dyan, dugtong-dugtongin. Kailangan pantay. From C+I Design Studio,
In behalf of Architect Robert Immaculata, this is Architect Cortez. Thank you for watching. See you again sa next vlog namin. God bless. Bye!